Noxky Vlog. Noxky Vlog. Shoutout po sa mga sumusunod. On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Dito tayo ngayon ulit sa Michokoshi, no? Santa Cruz, Davao, Pampanga. Para dito naman sa motor na to. Ito nakikita natin sa harapan. Ito yung Euro Motor Sports 110. Yan. Kulay black red. Ito yung latest din nilang labas ngayong 2022 sa motor na to. Nakikita ko dito sa handle niya, iba na rin eh. Yung dati ko kasing nakitang ganito, iba yung handle niya. So ito yung labas nila ngayon na bago. So ayan, kita natin dito. Pisa natin dito sa kanyang headlight. Ayan, yung pagkakadesign dito sa head cowling, no. Hindi pa naman siya LED. Halogen bulb pa rin yung kanyang mga ilaw, pero malakas naman yung buga niyan, mga kapatid, no. Tapos meron siyang park light dito ayun sa loob na bulb din. Tapos maganda rin yung mukha niya, no. Ewan ko na lang kung ano yung pagkakapareho nito sa ibang mga motor. Tapos naka-telescopic port din. Ayan. Na kulay black, glossy black naman to, mga kapatid, yung kanyang port dito. Tapos hindi siya naka-disc brake, no, naka-drum brake lang siya. Tapos spoke wheel, mga kapatid, hindi siya naka-mugs. Ayan. Tapos maganda rin yung gulong, no. Ayan. Okay na okay din pang highway. So sensya na, medyo maingay, no, mga kapatid. Tapos sa gulong niya, ang size naman ay 250 by 17 dito sa harapan. Tapos makikita naman natin dito, mga kapatid, yung kanyang design sa side fairings niya. Ayan, meron din siyang aerodynamics dito. Ayan, o. Tapos meron pa siyang parang carbon fiber, pero sticker po ito, mga kapatid, no. Ayan yung design niya. Para din siyang ano, kamukha ng Raider 115, no. Yung pagkakatingin ko, no. Ayan, maingay, mga kapatid, 12 lang tayo eh. Tapos ito 4-speed din, mga kapatid, yung kanyang cambio, no. Puro sa harap lang din. Tapos maganda pa yung tapakan niya, oh, may goma. Ayan, no, ganda. Pati dito meron. Sa driver okay din, no. Tapos side stand, saka center stand okay din. Maganda yung gawa ng Euro dito. Makina niya dito kulay glossy black din. Punta na tayo, mga kapatid, sa kanyang panel, no. Kunain na natin to. Ayan, ito yung nagustuhan ko rin sa kanya, no. Maganda yung kanyang panel, yung design niya. Kahit analog, okay siya, no. Speedometer, odometer niya. Tapos fuel gauge meron,
sa headlight, sa signal light, and then yung gear indicator meron din, ayan oh. Digital yung kanyang gear indicator dito. Makikita natin yung shifting. Yan yung maganda rin mga kapatid. Tapos sa ignition, standard ignition lang. Tapos ito nga kanina yung sinasabi ko, yung handle niya, okay. Naka-naked mga kapatid yung handle niya, no? Ayan. Medyo mataas na siya mga kapatid. Tapos sa kanyang mga switch, ayan, makita natin looks premium mga kapatid, no? Kasi may automatic din. Meron siyang bukasan ng ilaw dito. Tapos high and low, meron din. Turn signal light, busina, tapos choke. Tapos dito sa kabila, electric starter lang mga kapatid, no? Saka throttle niya, okay, malambot, no? Napakalambot ng throttle, oh. Really, nigga? Tapos yung preno sa harapan, no? Ayan. Wala lang side mirror mga kapatid, no? Pagka kinuha na, ilalagay yan. Kasi ito yung design dito mga kapatid, ayan. Meron lang siyang aerodynamics dito. Wow. Tapos dito sa likod, tingnan natin kayang gulong. Ang size ng gulong dito mga kapatid ay 2.75 by 17 na tube type din, pero naka spokes. Tapos yung preno niya, drum brake sa likod. Tapos ang kanyang sprocket ay ano, 36 tapos 14 o high speed din mga kapatid. Naka dual shock, ayan, nakulay black, oh, ganda, oh. Tapos sa fender sa likod, okay din, oh. Ayan, maganda rin yung pagkaka-design, no? Tapos meron din siyang reflector dito. Tapos yung kanyang taillight, ayan, makita natin, no? Halogen pa rin siya mga kapatid. Ayan, tingnan natin kung kanyang design. Maganda, oh, parang matulis pa ng dulo niya, oh. Pointed mga kapatid yung pinakadulo nito. Tapos isa pang napansin ko ito, yung kanyang grab bar dito, ayan, oh. Hindi siya ano, no, goma, bakal siya mga kapatid, no. Ayan, oh, na glossy black mga kapatid. Ayan. Tapos dito sa kabila, kanyang muffler, ayan, matte finish yung ano dito. Yun nga lang, wala siyang heat guard dito. So sana nilagyan mga kapatid para hindi papaso yung OBR. Pero meron namang putdex dito, ayan, putdex sa angkas, oh, dito nakakabit. Tapos meron pa rin kickstart mga kapatid, ayan, oh, makita natin, ayan. Tapos ganoon din, same pa rin nung mga gawa nila, meron heat guard dito sa kanyang, sa paa ng rider, no. Tapos sa tapakan sa preno, okay din. Yan, medyo malalim lang ng konti, no? Pero okay na rin mga kapatid, no? Tapos tingnan natin yung kanyang compartment. Yan. Yun, ito yung kakaiba sa kanya mga kapatid. Nakita ko, meron pa siyang cover. Ayan, oh, ganda. Wow. Bago makita yung loob, buksan mo muna. Ayan. Tapos malalim yung kanyang compartment. Pero kasama na dito yung battery, no? Dito na rin yung battery niya. Tapos sa kanyang fuel tank capacity ay 3.6 liters yung fuel tank. Yan. Tapos sa kaupuan, ito, makita natin, okay naman siya, no? Maganda rin yung plastic na ginamit dito. Tapos sa upuan, sa cover niya dito, ganoon din, medyo rough, no? Hindi siya makinis, no? May kapit yung kanyang fabric, pero malambot naman yung foam. Ayan, yan yung kinagandahan dyan, kasi pag matigas, masakit sa puwet. So okay na okay din to. So ayan po yung maikling review natin dito sa Euro Motor Sports 110 mga kapatid, no? Yan, sa mga naghahanap ng pang service, daily service, okay na to mga kapatid. 110cc, kaya matipid na rin sa gas. Tapos Euro 3 na rin, no? Ayan, oh, meron na rin siyang breather dito. Ayan yung kanyang makina, oh. Tapos carb type, ayan. So ayan lang po mga kapatid, ang Euro 110.